this is just Belinda. Kumusta kayong lahat dyan? So ngayon, mag-unboxing tayo. It's all about unboxing. Ito lahat. Hindi ito siya dumating ng sabay-sabay at hindi ito in-order ko ng sabay-sabay. Kaso lang walang time kasi busy sa way. Ang una natin i-unboxing ay yung bumili ako ng shoe. May heels siyang din meron akong sandal. Yan. Kay summer na dito. Yung ganito rin, may heel din siya. So hindi siya masyado mataas kasi ayoko masyado mataas. So ito yung itsura niya. Yan. So, bumili ako ng casual short sleeve jumpsuit, elastic waist jumpsuit with pack. Yan. Ang taas pala nito, guys. Tingnan nyo. Ang taas pala. Yan. Ipakita ko mamaya lahat. Try natin. So, ito ay isang, ganyan siya guys, sleeveless. Kasi summer na dito. Kulay blue. Try natin to mamaya. Lagay ko muna. Tapos, itong isa din. So, jumpsuit full vacuum na pati ito siya. Ito white. Meron siyang filter sa loob. Saka may extra pang isa. Tapos meron siyang bag na kasama. Case or case. So, ito yung Amway. My son is a distributor with this. So, ano to siya, mga products na pwede makeup, pwede soap, anything, vitamins, weight management. So, ito yung mga in-order ko. Buksan natin. Yung Sweet Dreams. Ito yung para siyang kung hindi ka makatulog sa gabi, ano siya, may melatonin siya, dietary supplement to help you sleep. Ang energy drink, ano siya, $25 yata to. It's an energy drink. Yan. Energy drink. I also bought pang ano siya, pang spray ng mouth, pang spray para naman mabango yung hininga natin. Ito yung book nila, it's free, binigay lang to. Yan. Tapos bumili ako ng bathroom cleaner. Yan. Bathroom cleaner. Tapos, ang sabon na mabango, medyo pricey siya, pero mabango na magandang gamitin. So, ito isisend ko sa Pilipinas para ma-try naman nila. Ito. Tapos, dalawang lotion. I like this lotion kasi wala siyang amoy, tapos smooth siya sa skin. Ito lang ang gusto ko kasi yung iba may mga amoy, di ba? May mga scent na. So, ito lang. Kaya dalawa binili ko kasi mabilis ako nito. Kasi ngayon, summer, kailangan mo ng lotion sa skin. So, lahat ito, guys, is around $100 para ma-avail mo yung free shipping. Kasi mahal din ang shipping. So, kailangan $100, $99 to $100 free. So, ito lahat
around $100. So, lagay natin dito. This is the Amazon. I ordered it in Amazon. Yan. This is all unboxing. Ayan. Holder kasi ang hirap pag ang laptop flat lang siya na sumasakit yung likod ko. Bili ako ito. So, ito guys, ang una kong binili is the Natural Perfection. Ayan pala. Nakita ko to sa pamangkin ko sa Pilipinas. Sabi ko, gusto ko nga i-try. Yan, ito ay ang Natural Perfection Double Shield Sun Stick. Smooth and light texture. So, yan, try natin yan. You have to focus. And then, bumili ako ng water magnet drying towel para sa car ko. Kasi meron akong isa, medyo luma na. So, I need another extra. So, yan. Yan siya. So, 2 ang binili ko. And then, ito laptop foldable stand. Yan. So, tingnan natin. Buksan natin. Guys. So, yan. Ang ating laptop stand. Yung foldable laptop stand. So, ito yung connection niya. Kasama sa pocket. You just connect it to your laptop. Ayan na, colorful. Very nice. Especially when you play games. Very nice. Ito guys, lahat ang ating unboxing. Yan. Vacuum. Portable vacuum. Para sa loob ng bahay. With matching case. Then ating vacuum na for the car. Ayan siya lahat. Ngayon dahil is to try ko yung aking mga damit. So guys, ito yung first one. Kita ang bilbil ko. This is the first one. Yan. It's nice. Yan. Labas kasi medyo malaki. So yan ang first. This one. Short siya. I like it. Very comfy. Okay, try natin yung isa. Dalawa pa pala. Yan ha. Kung pwede na, pambahay. Yan. Ano naman to, blue. Yan. Kasi summer na dito sa Arizona. So, ito. Very comfy siya. Ayaw ko lang kasi parang hulma na hulma talaga sa katawan. Pero ang ganda ng klase ng tela. Kaso lang halata yung belly. Carterized din naman siya, guys. Yan. Ano siya? Jumpsuit. Jumpsuit din siya. Yan. Diretso. Pwede na to sa pabahay ha. Kung pupunta sa grocery. Yan.
Ewan ko guys kung bagay ba sa akin. Itong lahat. Hi guys! Meron pala akong added na unboxing. Ito yung binili kong dress. Yan. I already tried it and I like it. Here you go. Then I have another one. It's blue. Yan. I forgot pala meron din ako nito. Yan. Tsaka ito. Gagamitin ko siguro to sa 18th birthday ng pamangkin ko pag uwi ko sa Pilipinas this year. Yan. So ito yung mga dress na bago kong nabili. I really like it. So this is from Dillard's store. Yan. Ayan. Maiksi siya. Nice for summer. Maganda, kaso lang, medyo halata yung belly ko na kailangan kong i-diet. Pero maganda siya pang summer. Diba? Ipakita ko pala sa inyo na yung dalawang vacuum na portable, meron silang case pareho. So, ito yung portable na vacuum para sa mga sofa. Ayan, may case. Yung isa na for car vacuum, isasaksak nyo lang doon sa cigarette light doon sa car nyo. Meron din siyang case. Ito. So, it's really nice kasi meron silang lalagyan. So, there you go. 1 and 2. That's so nice. That's all the vacuums. Meron silang mga case. That's nice. Now, ang daming basura, itatapon na natin. I-recycle natin yung mga boxes. Thank you guys for watching. Bye!